Do you wanna know? So hi everyone! Welcome back again to my channel. So for today's vlog, alam ko na yung mga 90's baby ay makakarelate dito sa video na to. Kasi me, myself, and I, sobrang saya ko sa gagawin kong video na to. So first of all, gusto ko lang magpasalamat syempre sa 90's Craving, kay Miss Elaine and Sir Vanjo kasi pinadala nila akong dalawang foods na ito, dalawang street foods na ito na sobrang miss na miss ko. Alam niyo yung nung nakita ko siya, bumalik ako sa panahon na siguro way back elementary days, mga elementary days ko ganyan. So ito yung mga pagkain na sobrang saya ko na pag nakakain ako ng mga ganitong bagay. So alam ko na yung mga 90's baby kagaya ko is sobrang makakarelate dito sa video na to. So, ano nga ba yung mga street foods na yan? Let's go! So, ano nga ba yung dalawang products na yan, guys? Ito sila. Tcharan! So, meron tayo dito classic Iskrambol. And then, meron din tayong sweet corn. O, diba? Bumalik talaga tayo sa pagkabata natin. Ito yung mga elementary days ko na parang sarap na ako. Nagtitira talaga ako ng pera para pambili nito. Siguro dati ano to, mga 5 pesos. 5 pesos to. So, yun. So, sa 90's Cravings, guys, meron silang classic scramble, and then meron din silang sweet corn, and then soon magkakaroon sila ng siomai. Ito siya. Yan. So, ano nga ba yung mga toppings na pwede natin i-toppings dito muna sa ating classic scramble? So, meron silang marshmallow, yan, assorted marshmallow, chocolate syrup, of course, and then chocolate, yan, mga chocolate chip, yan, and then meron din tayong nips, assorted nips, and then white chocolate droplets, ayan, ito siya, yan, and then meron din silang crushed Oreos, ayan. And then, skim milk. Ito yung nilalagay sa gitna, diba? Ayan. So, natatandaan ko yan si Manong gagawin niya. So, ito, yan. Lalagyan niya sa muna ng isang layer, tapos milk, tapos isang layer, tapos toppings. So, syempre, diba? O, meron din tayong plastic cup para feel na feel talaga natin yung 90's kemerut. So, last is meron din silang Rice Krispies. Ayan, Rice Krispies. So, dito guys, sa Classic Scramble, meron silang 3 na sizes. So, meron silang 16 ounce na cup. Meron siyang 2 free toppings. Yan, pwede kang mamili dun sa sinabi ko kanina. And then, meron isang chocolate syrup and 1 cup ng skimmed na milk. So, ang price niya is 40 pesos. 40 pesos lang yun guys ha. Good for 1 person yon. Next is meron silang jumbo size, and parang ito yung jumbo size nila. Yan, ganito, kagaya sa sweet corn. Itong jumbo size nila is 89 pesos na good for 2 to 3 persons. And then, meron din siyang 2 free toppings, and then 1 cup ng skim milk, and then 1 cup ng chocolate syrup. So, this is 89 pesos. So, next is ito. Itong pinakamalakas na lahat. This is family size na tub, which is 119 pesos only. Good for 4 to 5 persons na yun, guys, ha. Family size na siya. As in, lahat makakatikim. So, meron siyang 2 free toppings, 2 cup ng skimmed milk, and then 2 cup ng chocolate syrup. Good for family. So, diba? Sobrang sulit na, guys. Sa Classic Scramble, lahat ng add-ons toppings niya is 7 pesos lang. So, next is dito naman tayo sa sweet corn. Yung sweet corn, meron din siyang 3 sizes. Meron siyang 14 ounce na cup, good for 1 person, which is 50 pesos. Meron siyang butter and cheese na free. And then, next niya is mini size tub, which is 70 pesos, good for 2 persons. And then, may 1 cup siya ng butter and 1 cup of cheese. Yan. So, last is yung jumbo size tub. Ito. Good for 3 to 4 person. Meron siyang free na 2 cups of cheese and butter. O, diba? Sobrang sulit na niya, guys. So, lahat ng add-ons naman nila ng cheese and butter is 5 pesos lang. So, yung location nito, guys, is sa Panapaan 1, Bacoor, Cavite. Pero, pwede rin kayong magpa-deliver. So, ilalagay ko lang dyan sa screen. I-flash ko yung sa screen yung page ng 90's Cravings.
So, you can check it out on Facebook. Pwede kayong dun mag-message sa kanila ng mga order nyo. And then, shoulder nyo lang syempre yung shipping fee. So, ayan. So, tikman na natin guys. As in, sobrang nag-crave na talaga ako. Syempre, para feel na feel natin guys. Dito muna tayo sa classic scramble. Para feel na feel natin. Syempre, nag-provide din ako ng sarili kong cup, diba? So, yun. So, natatandaan ko dati talagang naglalaan ako ng pera para may pambili ako nito. Yan. Tsaka alam mo yung amoy niya, ang bango. Siyempre, yan o. Oh, may G. Yan. Tapos, at saka guys, sobrang dami niya. As in, siguro nga hindi lang to pang good for 4 to 5 person eh. So, lalagay tayo ng skimmed milk. Ayan o. Lagi kong gusto padagdagan kay kuya ng gatas. Kasi masarap siya pag sobrang dami niyang gatas. Ayan o. Ayan na siya guys. Next is, syempre, lalagyan ulit natin ito. Kaya memorize ko yan kung paano gawin yan ni kuya dati. Bango. Yan. Tapos, lalagyan na natin siya ng toppings. Lahat ng toppings lalagay natin. Pero dati, diba, straw-straw lang dati, alam ko eh. Ngayon, level up na. Meron na rin siya mga crush Oreo o diba? Panis. Nips. Nips. Marshmallow, yan. So, din sa favorite ko eh. Siyempre, don't forget the chocolate syrup. Yan o. Kasi isa din to sa nagpapasarap eh. Take note guys, yung gamit mo ng chocolate syrup dito is Hershey's. O, diba? Alam mo na hindi tinipid. Sobrang sulit. Kita niyo yan guys. Ayan o. Oh. So, tikman na natin. Sobrang excited ko. Pinuno ko siya. As in, punong-puno ko. Na hindi ko na siya mahalo. Gusto mo yun? Guys, ang sarap. Alam mo yung maaalala mo yung mga elementary days nyo. Kasi itong mga to, sila ko yung nag-scramble, diba? Dumadaan-daan lang sila sa school. Yung tipong aabangan mo sila. Uy, dyan na si kuya, tapos mag-uunahan kayo. Sino una makabili? Grabe sarap. Kaya kung ako sa inyo guys, order na rin kayo sa kanila. Kasi wala na akong masyadong nakikita nagtitinda ng scramble. At saka ito talaga yung pinaka popular na kulay niya. Kulay pink. Harap. Nagalunot ng syrup. So ito guys, at least diba, pag nagki-crave kayo, pwede kayong umorder and then bili na lang kayo ng toppings kasi 7 pesos lang naman yung toppings niya.
Tsaka guys, napakaganda ng pagkakagawa nila kasi imagine niyo from Bacoor to sa amin dito is ganito pa rin yung texture niya. Ayan, no? Hindi siya mabilis matunaw. So, pag ginawa niyo siya, classic scramble pa rin talaga siya. Harap. Wala ko bang masabi kung ano sarap. Kasi masarap talaga siya eh. Perfect na perfect ngayong summer. Kasi diba sobrang init. Tapos kain ka lang neto. Nood ka kay drama. Solve na ang araw mo. Mamaya i-share ko to sa family ko kasi sobrang dami niya. Kaya sobrang sulit niya. Sarap talaga. Okay. So next naman natin guys, tatakpan ko lang siya kasi para pagkain nila mamaya masarap pa din siya. Alam mo yung hindi mawawala yung form niya ng scramble. Next, ang isa pa sa favorite natin ay sweet corn. Itong sweet corn, wala na rin ako masyadong nakikita o nagtitinda nito sa kalsada. Ito naman, pagdating din sa akin, sobrang init pa niya. As in. Tsaka garantisadong bagong luto. Ganun. Thank you so much ulit, 90's Cravings. Talagang yung cravings ko, satisfied. So, ayan guys. Ganito kadami yung jumbo size nila. As in, punong-puno. Punong-punong-puno. Ganyan ginagawa nila manong. Ayan, no? Ayan. Tapos, lalagyan nila ng itong cheese. Gantuhin na lang natin. Ayan, no? Ito naman guys, ayan, kita nyo, ganyan siya kadami. 5 pesos lang. 5 pesos lang yung add-ons nila. And so, ganyan karaming butter ilalagay ko. Ayan, ganyan yan, diba guys? Tapos nilalagyan ni kuya ng maraming tubig. Ayan. Kapin nyo ba yan? For only 50 pesos, craving satisfied ka na. Ito naman, perfect pag malamig yung panahon. Lalo na pag bagong luto yung sweet corn. Siyempre dapat yung butter, tunawin muna natin. Natatandaan ko, pag naubos na yung pag naubos na yung corn, alam niyo yung hinihigop ko pa yung sabaw. Kasi sobrang sarap niya. Matamis-tamis. Ganun. Talagyan natin ng konting water. Tapos bibili kayo ng mga friends mo nito. Tapos habang hindi pa ulit start yung class niya, chika-chikahan lang kayo dyan sa tabi, ganun. Harap.
Sobrang lambot ng mais. Tatandaan ko ito yung mga favorite namin kainin ng mga friends ko. Pag break time, ganyan. Aabangan namin yan sila manong. Ano, dati pag may 5 pesos ka, makakabili ka sweet corn, makakabili ka ng scramble. Basag ka na. Happy tummy ka na. Sarap. So, ayun lang guys. I hope na nagustuhan niyo yung video ko and please don't forget to like, watch, comment kung ano yung iba pa niyong mga namimiss na mga 90's food. Sa mga 90's baby dyan, mag-ingay tayo guys. Charot. So, ayan. And share my video kung nagustuhan niyo siya. And don't forget na mag-order na rin kayo guys sa 90's Craving. Thank you so much ulit guys. And see you on my next video. Bye! Kamusta po? Sarap? Yummy. Sarap. Kamusta? Sarap. Ow! Ay, ang kagat ko yung dila ko. Sa sobrang sarap, Sa nakagat sobrang ang sarap? dila. Nilagay nila lahat ng sprinkles. And this is mine. Ang daming gatas. Sarap! Thank you, 90's Cravings! Yeah. Bye!